may say kay tapir pagi matungin na sige organizer di may kay abi pagi matungin na kay Laiki Drama Zubinda mahaki sa mga kudol kamjige ay am na hay lagi sakjago bagate sa Northeast Festival Delhi na pangthokkiwa thauram maduda aina Zubinda da tribute oina sakjagiwani adamyang nungsibi na nga sisu sa amo na hay bi so nga may promoso nga napigani ay pronunciation da ay accent kita hindi soy ko yung kaso hay tayo nga may understand to wiyo nga napi yung hay jeri dagay say tamo nagi sakjaye nga so para ka di say punta sa kanasi siwa paujay yang nasa haraw ko poye sumay na yang ating nabase namtang na sula aga kay lamlak na kundami na naga supo yung alulong lima na riba religion sama na riba chingausing na layo na mga isay tabi yung sinto kimatik numay ko paujay we love you guys nga sige numay na pangtok na si ay ko yang nga tabi yung mga isay natamotang kaniro nagay natamotang kachay ay magpagsara kini nga kasi niloy mo ka bining kami na si thank you Tagasari, miyang giyasi mo isnamba, nauzari ba isani dubo, lamjel yang nasin kalat pa na maruoy raga. Asaw ba gari dagi di apik ba maroti ni hene yang ba mapanglay hay ba dumak ni, isagi daman ka sa, wag ko ba ang matang bitong tirakan. Midi panayame ba dubo kay daw lagi, makatawar mali lapin siya. Sumiyeng ba niya ba uda ba? Ay po, kauragay nga sirakang din eh. Sabi bungoy ng siba, tanglin man dyan pa mo ba? Tungin natay kang sargi bawon sa logabay sabi. Oh, hangre na. May pong kuling mag-imamang dagi kauraga. Iramdam sila, saysag pin maya. Thank you, Jerry. Batang saja ya. Say,
Huling barang naurewaka Ukinabakiri Nungsibisa Huling barang naurewaka Nungsibili Ay gitaway Thank you. Say no everyone nga ang sige. Thank you very much. Matangi say may alam mo sa kini han bagi round siya idare. Isay hung khatani duga magkhatar Okay, ahan magiging ako isa yung humumukutan. One, two, three.
Napunta na